Pandan Antique. Galing ng pilot namin. Hello! Welcome home! Sir, naku, kompleto silang lahat. Ang saya-saya. Ay, Ikaw na, boss? Ha? Bless to. Bless. Ay, kung sabi ko, pinakunto, hindi ka pa siya sa sasakyan mo. May mga karga pa. Ikaw na! Ano, akala bagahe ka? Dito na kami sa Kalibo. Sinundo kami ng kapatid pamangkin ko. Marami kami. Dito kami ngayon sa EGB. Pansitan itong mga parts. Since 1982 ko mga parts. Masarap na dito yung mga pansit. May empanada rin pala sila mga parts. Kini niya muna. Hot pa eh. Hot pa? March, bagong luto pala talaga. Oh. Umuusok-usok pa. Oh. Grabe, ibang klase empanada dito mga parts. Biniling pa parts. Nababoy. Ibang klase. Grabe parts. Specialty ng EGB, Ma'am A parts. Ngayon lang ako nakatikim nito mga parts. Ikaw man eh. Grabe ba? Ma'am A. Sa Kalibo Aklan. Grabe ba? Itong masarap, balik-balikan ka kapag sutanghon na may Mickey. Ito naman, bihon gisado. Lahat masarap sa kapag. Grabe na. Chinese kasi may-ari nito. Lumaki na dito sa Kalibo yan. Kasi yung tatay ko, dito rin lumaki pa. Nakalibo ako lang yung tatay ko. May atay, may mga sayo ito, lahat. Sayote, bihon gisado. Hipon nga hibi, ano, sweet and sour na atay. Tikman ko nga. Grabe. Nakakaibang sweet and sour na atay. Sarap. Grabe. Sarap. Dito ako nag-aral sa Kalibo Aklan. Third year high school. Pero hindi ako nagpagtuloy mga part. Pumunta ako ng Semirara Island part sa Antique. Doon ako isang taon na naman ako doon mga part. Kaya hindi natapos ang pag-aaral ko dito sa Northern Visayan College in BC. So sa looban to mga parts, pagka pumunta kayo ng Kalibo, sa Pastrana Street lang, EGP, refreshment. Buksan mo yung ano mo para makita. Takbo natin, 20 lang. Dito. Mga parts. O ganda Parts, na. oh. Meron yung mga parts, oh. Oh.
Banana chips. Ano ba mo? Oo, danggit. Oo, 50 pesos lang. Dito na kami sa Manila mga parto. Ay, Manila, sa Pandan na pala kami mga parto. Pandan Antique. Yan o, si Nuno Pano. Yan o. Agoy, asawa ni Maurice Ran. Oh, Ran. Agoy. Ana ni Agoy, Tita, agoy, ano ba yan? benta. Kay Bill. Pumasok man ako. Geng, yay mo geng oh. Ito lang naman ang handa nila ngayong gabi mga parto. Yan o. Yan o, mga handa nila ngayong gabi na hapon na lang. Yan o, yung bayang. Yan o. Pato pala ito kay Tuto Michael. Abo, dalawa yung ano, grabe yung handa nila mga parto. May pansit mulo, may barbecue, may ginataan pa nga tambo. Yung request ko kay Nini Gini. Yan o. Hindi, alam mo, Len, bisa tatawag ka dito. Dito sa... Carmen. Nakop ng Carmen dito. Yan o, yung bayaw ko pala, si Nung Miguel. Asawa ni Nang Mercy. Masaya dito. Pero gold eagle lang kami ngayon dito, Parso. Yan ang uso dito, hindi pilsen mga pala. Latin lang. Makita lang. Doon, tawanan yung ginaan, gaya dyan. Kada Jasper dito, gumawa ako ng ng palaman. Ng palaman, gumawa ako ng pimento. First time daw nila natikman. Ito siya matulong sa akin lagay sa sa... punta pala sila dito. Tingnan nyo yung bundok namin, no? Virgin Forest yan. Pandan Antique yan. Punta kami ngayon sa Barangay Candare, Luzon ng Manumpati. Iikot na kami. Nilalagyan lang dito. Walang nakata yung dito. Meron yan dito. Kasi kung i-open ko, may Dito kami kay Pards Tony sa kapatid ko. Yan o, dito kami magla-lunch ngayon. Kaninang umaga kay Pano. Ngayon kay Tony naman. Mamaya ang birthday ni Inday, yung asawa ni Panong na galing ng Australia. Nakatulog dun sa baba. taas yung ulo niyo. Taas yung ulo niyo. Bahala na kami. Dito daw sila natulog. Oo, dito sila natulog. Wala pang buhok.
Lakad pa. Adobo na eh. Para tinola. Sa akin na yung paa. Oh, yung binte, oh. Grabe, oh. Wala naman makakapigil kay Janet mamaya. Ito ang ulam namin ngayon mga parts. Oh. Mga pinirito na isda, inihaw. Ito yung tuna. Ito sinabawan na tuna. At saka meron tayo mga pinirito pa. At saka ito, kalunggong na pinirito rin. Part. Ayun. Dito, Chris. Ito na. Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, that is your gift, which shall all receive from the bounty of Christ our Lord. Amen. Father, Son, and Holy Spirit. Ang layo nilakad. Para lahat. Napakalayo na nilakad nila. Pinupuno. Dami ng tao pumupunta. Sobrang. Yung araw-araw. 1, 2, 3. Marid wine na takunukin. Kasi masobrahan Ako ka. mag-anot Mag-alalay ka na sa red wine, ha? Kung sinabi mo hindi kayo inom, dapat hindi ka na inom. Hindi naman ako nasabi na hindi ako inom. Ay, alak, walang katapusan niya. Pero dahan-dahan. Ay kami ay natubig lang. So ano Pero ka hindi na katulad ng pilsin. Tell me to calm down. Look all around us here. Fall. It's easy to see from down here. If I'm not swinging, then the war is won. How many parts? Si Mayor is superior ng pandan yan, part. Part, kain muna tayo. Kahit po kayo. Sige po, susunod na po. Opo, sige po. Thank you po. Hi Mom, wishing you the best birthday today. I hope that you're having so much fun in the Philippines. I'm sorry we can't be there, but we hope that you are enjoying every minute of it with your family. Daming umulan, pero di ba rin blessing naman mga part. Part si Konsihal Pianura Edison, mga parts, the best massage in Pandan, the best doctor. Ako'y lalabas, siyang mahaya.
Walang takot sa kamatayan. Yan ang mga pamangkin ko, mga payaw ko. Yan kapatid ko galing Australia. Daw manipars dito sa Pandan. Daw manipars. Hindi mawawala yan sa akin. Happy birthday, Mark. Ito yung alma ko, asawa ni Panong, yung puso namin, hinintay. Mga Park, talagang masaya ako. Kahit hindi ako nakapunta nung kasal nila. Ngayon birthday niya, 60th birthday. Dito ako ngayon. May pagkukulang ako pero Weather lang naman mga party. Weather lang. Ang buhay natin mga party. Kanina umulan, blessing yun. Blessing. Dumaan lang talaga. Ngayon wala na talagang ulan Full moon pa lang ngayon dahil. Full moon. Birthday. Kaya Lord, thank you Lord. Hallelujah. Ano na kami, no? Ay, makita kayo Thank you. Happy birthday, Thank you.